Ayan, thank you for watching and support sa aking tahanan. Ayan, tamsak naman. Ulit, Amerikar ka daw kasi nabura. Ayan, salamat. Thank you. Ayan. Thank you sa support. Ayan, kumusta na dyan? Nandyan ka pa ba sa hospital? Ayan, Maricar ka daw. Ayan, ano ulam mo? Maricar ka daw. Sana all kumakain. Ayan, meron tayong bagong bisita, si Domingo May Kimbo. Host, tamsakdan, message coming from Domingo May Kimbo. Elect. Ayan. Hello. Ayan, Domingo.
Kumusta ka kabayan? Taga diin ka bro. Ayan. Message coming from. Ay, waray-waray niya. Si Domingo. Waray-waray. Ako taga Lawang ako bay. Lawang Northern Samar. Female voice. Ikaw. Taga din ka. Domingo Mekembo. Kumusta ka? Kabayan taga din ka. Message coming from Domingo Kembo. Popping mode. Ayan, ayan. Shouting wheat. Voice cut open. Mao daw kay apelyido lipat daw ang ikon taga Tapsi sa tubig bro. Ayan. Message coming from Insan Domingo Mekembo. Ayan, thank you, thank you. Thank you sa pagtamsak. Ayan, salamat ng marami. Taga Katubig ka pala. Ayan, dito siya, si Mari Calcado. Ayan, magdikitan ko kayo. Ayan, hala, mag-group ligit ihap ng mga waray-waray YouTubers. Ayan, message coming from Domingo Kembo. Sige na, puntahan kita. Ang laki na pala yung bahay niya. Ayan, instant. Dikit na pala, magkakadikit na tayo. Ayan, tatamsak na lang ako sa ano nga. Ayan. Hain kaya na ayang Kimbo. Adi ka sa Manila. Ayan guys, naglapag na ako ng bahay para may pag may mapadaan. Naglapag na ako ng bahay para pag may mapadaan, malilitan at mag-iwan ng bakas para masuklian ko. Yan, message coming from Domingo Kembo. Ayan, uupog to. At Manila, ikaw hain kaman yan na. Adi ako sa ano, Quezon City. Sa may malapit sa may ABS-CBN.
I have some things to say, so take it on the way and listen to me, to be. You have to seize my sense, release me with intent. It is not easy, please me. I have some things to say, so take it on the way and listen to me, to be. You have to seize my sense, release me with intent. It is not easy. Ayan, minsan ibababa ko yung bahay ni, ni Marie Carcado. Legit photo siya yan. Mag-iwan ka rin ng bakas. Pupuntahan ka, may mga alaga din ko siya. Ayan. Yan bahay ni Marie Carcado. I have some things to say, so I have some things to say, so take it on the way and listen to me, to be. You have to seize my sense, release me with intent. It is not easy. Ayan, pasensya na mahina yung internet ko dito. Dito lang kasi gamit. I have some things to say, so take it on the way and listen to me, to be. You have to seize my sense, release me with intent. It is not easy, please me. Make more time. Make more time. Make more time. Pero bawasan mo konti yung isip ko. Ayan, bawasan mo yung isip ko para matinaw ang boses. Ayan, ayan. Ayan, okay na. I have some things to say, so take it on the way. Ayan, mega shout out Domingo may Kembo. You have to Sabi ni seize me with intent. Marie Carcado. Ayan, Marie Carcado, binaba ko na yung bahay mo para mapuntan ka ni Pinsan. Make more time. Ayan. Thank you at Marie Car. Hello po. Message coming from Domingo may Kembo. Make more time. Ayan, okay na sound. Sabi ni Pinsan Domingo may Kembo. Ayan, thank you so much. Ayan, sabi niya, hello bro, Domingo may Kembo, saan ka sa atin? Ayan, Northern Summer din yan at Marie Carcado. Make more time. Sa Northern Summer din siya. Katubig Northern Summer po ako, Marie Car. Sabi niya. Make more time. I have some things to say, so take it on the way. Ubusin kayo kanding. Oo nga. Pero mga isang oras yung biyahe. Simula sa amin hanggang sa Katubig. Medyo malayo-layo din. Release me with intent. It is not easy. Isang oras. Pag motor siguro. Ayan, pasyalan mo din LS ko every 10 PM daily.
Message coming from Domingo Mikembo at Maricar Cadaw. Ayan, sabi niya, More time. asyalan mo din yung LS ko every 10 p.m. TV. Hindi pa yan si Maricar kasi di pupuyat insan. Nasa hospital ko ngayon. Opo, parang salita namin mga waray, sabi ni Domingo. Make more time. Ayan, parang Taho TV. Ayan, shout out sa iyo. Ayan, bigyan kita ng jacket para makipagpalitan ka dyan. Magawa ka ng bahay. Mga 1 minute ang haba para mapuntahan ka sa sa bahay nila. Magdikitan kayo. Ayan, magawa ka ng bahay. Parang Taho TV. Make more time. Para kanila mapuntahan. Yung link mo, yung ibaba mo. Make more time. Mga 1 minute lang yung haba para di malagas yung maididikit sa'yo. Make more time. Ayan, binaba ko po yung bahay. Maricar Cadaw. Ayan, tigitan niyo po siya. Legit po yan. Make more time. May mga alaga din po siya. Si Maricar Cadaw. Hala, maupay kay damo nakikita mga waray. Oo. Si Leo Servito. Ayan, kabarangay ko yan. Kapitbahay lang kami niyan, insan. Asaan bansa ka, Maricar? Message coming from Domingo Mikembo. Ayan, Japan po, Domingo Mikembo. Sabi ni Maricar Cadaw. Ayan, Leo Servit, parang Taho TV. Ayan, magbaba ka ng link mo. Yung 1 minute lang po yung haba. Para mapanood nila. Ito na lang, ayun, Taho TV para mapuntahan kanila. Bababa ko itong 23 seconds na.
Ayan, Insan at ni Kembo. Ito, binababa ko po yung bahay ni Paragtaho TV. Yung kapitbahay ko po sa Samara. Ayan. Ayan, may bagong bisita tayo. Hindi ko mabasa yung pangalan. Ayan, shout out sa iyo. Thank you for visiting my house. Mm. Ayan, alaga ako yan, kanding. Kaya pala. Inchik. May alaga ka na naman. Lubat pa kasi ang tatlo, ha. Ayan, may bagong alaga na naman si Marie Carcado, guys. Kay hapon na account, ha. Make more time. Pati si hapon, sumasali na rin mag-iis. Ayan, mix kaibigan na kay Lulu at Lula. Make more time. Ayan, Marie Carcado. Natin si Paragtaho TV. Ayan. Baguhan rin pala ako sa YT. Ayan, Paragtaho TV. Binaba ko yung pag-iwan ko ng bakas. Ayan, guys. Dalawa na yung binaba. Nagbaba rin ako Paragtaho TV ng ng bahay. Hinanap ko dun yung Make more time. ayan. Tas dala ko packet wifi ko sa hospital, kanding. Lahat po. Ayan, matikitan po kayo dyan. Ayan, Paragtaho TV. Ayan, kung rin sila. Ayan, Marie Carcado, baba kong bahay. Baba ko yung sayo. Make more time. Make more time. Make more time. Ayan, Marie Carcado, yung si Paragtaho TV. Magaling rin yan kumanta. Si kapitbahay namin yan. Alam ko yan. Narinig lagi kumakanta yan. Magtikitan po kayo. Ayan, Paragtaho TV. Binaba ko yung bahay ng Paragtaho.
Ayan, dikitan mo na lang siya. Balikan mo na lang. Sana all magaling kumanta kanting. Message coming from Maricar Kada. Oo nga eh, sana oil. Ayan, parang tahot pipi. Ayan, tumawa siya. Ayan, magkantahan kayo na lang. Ayan, thank you sa pagpunta sa aking munting tahanan. Parang taho TV, ayan. And always sa support at Maricar Kada. Ayan, salamat lagi nandito ka sa aking live sa YouTube. And also kay Domeng Dumikembo, thank you so much insan, pang katubig Northern Samar. Ayan, parang taho TV, baba ka ulit ng bahay mo pag ano. Kasi pag di na makita sa screen, baba ka ulit. Patay, yan na. Dito na yung nurse. Wait lang, silent ko muna. Sige, sige. Huwag ka nagpahuli. Ayan, paragtao TV. Pag di na makita yung binaba mong link sa cellphone, baba ka ulit para pag may bagong pasok, mapuntan ka, madikitan ka agad nila. Make more time. Oo, kasi kunin lahat sa akin pag nakita. Sige, tago muna. Ayun, parang taho TV. Kala ko di ka magbababa ng link. Inaba ko kanina yung ano mo, yung isa mong video na ano, sumasayo sa tatay mo. Nababa ko yung 23 seconds. Yun, umalis na, dinala ang prutas ko. Kala ko ano na. Daw, ayan, nagdululing na naman tayo. Malakas talagang signal dito sa Pilipinas. Make more time. Ayan, okay daw, sabi niya. Make more time. Sana. Ayan, 5 million people in the house. Ayan, mega love shout out sa inyo. Thank you for visiting my house. Ayan, sa aking munting tahanan. Maraming salamat. Make more time. Ayan, parang taho TV. Alam mo lang, hindi mo alam, magaling din tong kumanta si Maricar. Laging to, dating banda sa, saan ba yan? Kalimutan ko na rin, saan ba ng banda ka? Sa Dubai? Banda siya dati. Tapos nung nag-asawa siya ng Hapon, nanirahan sa Japan. Make more time.
cut open. I have some things to say. Voice cut close. Make more time. Make more time. Make more time. Ayan, 5 million people na nagtamsak sa aking munting tahanan. Thank you so much po. TV, message coming from Maricar Cadaw. Ayan. Wow. Legit po to si Maricar Cadaw. Talagang pupuntahan ka niya. Saka mayroon to siyang mga alagad. Make more time. Akala ko ako ang loading, ikaw pala kanding. Diba, sabi ko sa'yo, malakas yung internet dito sa Pinas. Make more time. Ano, dito lang kasi gamit. Alam mo na. Ayan, pastila, sabi ni Maricar Cadaw. Make more time. Ayan, at yan, Make more time. ayan, parang taho TV, sabi niya, okay, ayan, dikitan mo na lang din siya at parang taho TV, balikan mo rin siya. Ayan, thank you po. Message coming from Paragtaho TV. Ayan. Ito yung bahay. Ayan. Nagtamsak din yung ano niya, yung ano niya yan, Paragtaho TV. Ano yan, alagad. Kakambal niya yan. Ayan. Di ko mabasa. Anong itatawag ko dyan? Alaga. Shoutout sa iyo, alaga ni Cadaw. Ayan, Paragtaho TV Dan. Message coming from Domingo Mikembo from Katubig, Northern Samar. Thank you so much. Ayan, magdikitan kayo dyan. Ayan, mag-problig kita. Ayan. Nobuyuki. Ayan, shout out sa iyo, Nobuyuki. Hello, hello. Ang ganda ng pangalan, Nobuyuki. Yuki, Nobuyuki, shout out sa iyo. Sabi ni Maricar Cadaw, pinapa-shout out ka daw. Ayan, binaba ko yung bahay ni Maricar Cadaw. Make more time. Paragtaho Dan, sabi niya. May YouTube channel. Ayan, tapos na daw siya kay Paragtaho. Tapos binaba niya yung bahay niya, dinugtong niya. Ayan. Ayan, balikan mo na lang. Ayan, Paragtaho TV, si Domingo Mikembo. Ayan, magtulungan na lang tayo dito. Maglablaban. Make more time. Thank you sa 6 na nagtamsak sa aking munting tahanan, guys. Maraming salamat po. Ayan. Dan na rin po, sabi ni Paragtaho TV. Ayan. Wow. Wow. Thank you. Talagang mga legit yun yung nandito sa aking munting tahanan. Ayan. Sana tulungan tayo.
Ayan, at Maricar ka daw, sabi ko. Patugtog siya, cha-cha para sayawan ko. Ah, dumikim, bumaya, konti paunta ako bahay para hindi tayo mahuli. Ni Lolo, lalagas naman kasi. Message coming from Maricar ka daw. Linggo, may kembaw, huwag kayong manininganga. Ayan, Amaya Health Beauty Tips thumbs up, sabi ni thank you so much Amaya Health Tips, thank you. Ayan, Pragtaho TV, bubok mo yung bahay mo, may bisita ulit tayo. Make more time. Domingo hindi ko na-gets. Love shout out Amaya Health and Beauty Tips. Ayan, mega love shout out Amaya Health and Beauty Tips. Message coming from Maricar ka daw. Yan. 7 million people na nag-thumbs up sa aking tahanan. Thank you so much. Ayan, huwag kayo maniniwala na painitin mo na ako sukli kahit di painitin, malagasan pa rin tayo, haha. Kahit hindi rin ang isda, lalagasan pa rin tayo. Oo nga, totoo yan. Kasi nung hindi ako, huminto ako mag live stream, panaylagas ko rin. Hindi ako nangingisda. Daming nalagas sa akin. O huwag ka maniwala dyan, Maricar ka daw. Ang sinasabi. Kahit hindi ka mangisda, nalalagasan ka pa rin araw-araw. Ayan, Pragtaho TV, pinaga niya yung bahay niya. Puntan po natin, Amaya ang Beauty Tips. Ayan, legit po yan, si Pragtaho TV. Marunong po yan magbalik. Oo, Maricar ka daw, totoo yan. Ganun ako. Di ba uminto ako mag-LS? Yan. Daming nalagas ko. Ayan, ako nga. Pagkatapos ko mag-LS, pasok agad sa ibang LS naman ako. Yan ang sabi ni Domingo Mikembo. Sabi niya. Make more time. Sabi niya, ako nga pagkatapos ko mag-LS, pasok agad sa ibang LS. Di naman ako napapalo ni Lolo. Ayan, totoo yan. Ano ka maniniwala kasi ang sabi-sabi. Ayan, kumusta na bahay mo? Domingo Mikembo, malaki na. Ayan, message coming from Maricar ka daw. Make more time. Ayan, Amaya Tips. Puntahan po natin si Pragtaho TV, legit po yan. Marunong po yan magbalik. Yung iba nga, tikit kalimbang ulang, tapos nawala na bakas. Sorry to see ha. Oo. Kasi dati ganun rin ako. Kasi pag napanood mo pa yung tagal, lang ako lang, presol, kalimbang, yan. Dikit. Yan lang. Hindi siya nalalagas. Ayan, yan, epektibo rin yan.
I-pistol ko lang sa tapos. Ayan. Okay na yan. Kalimbang. Kahit di ko matapos yung video niya. Ano yan, epektibo rin yan. Yung iba nga hindi nanonood palabas ha. Sino yan? Hindi nanonood palabas. At Maricar daw. Make more time. Kalimbang lang at dikit pa, diba? Saan ka pa ho, diba? Pistol mo lang siya. Okay na yan. Di, ano, epektibo yan. Minsan, di ba, mahaba. Ilang minuto. Loko din na. Pagpasensya na natin si Lolo. Kasi matanda na yan. Ulyanin na talaga. Make more time. Sino loyal sa akin sa LS, so din dinidikitan ko. 10 na banana, mga legit din lahat, may profile pic at video. Dinidikitan ko after my LS, yung din ako visit. Ayan, wow, gandang iinisan. Sana oil. Make more time. Sayang lang bill, lagas lang lah. Sayang lang bill, lagas lang ha. Make more time. Hindi, huwag kasi maniwala dyan na ano, painitin muna. Pag dinikitan ka, dikitan mo ka agad rin, balik-balikan ka agad. Sige mga kapatid, may pasahero na ako, biyahe na muna ako. Huwag kayo maniwala sa sabi niya, huwag tayo maniwala sa lulusukot na yan, ha ha. Ngayon ko lang nalaman, sukuto pala si Lolo. Uwi tayo Samar. Ayan, message coming from Paragtaho TV. Ayan. Wala ka bro sa friend 100 ang banana siya lahat lagas. Sabi niya Maricar ka daw. Ayan, miss ko na Samar, sabi ni Paragtaho TV. Ako rin. Ayan. Parang hapon lang din. Sukot. Ambot sa iyo mo. Make more time. Ayan, 1 year ako rin ganyan, mga 1 year na rin, Paragtaho TV. Parehas sa miss ko na rin yung Samar. Magkaka-December po yun siguro umuwi niya, no? Wala nang quarantine doon siguro yan.
Make more time. Awan yun man, pagkahutin. Ayan, sabi ni Maricar Adopts. Nood ako sa bahay. O, sige, sige. Ingat, ingat. Some things to say, so take it on the way and listen to me. Ayan. To me, Pasensya na, mahina yung signal ko dito, mga kaibigan. it is not easy. Please me. I have some things to say, so take it on the way and listen to me. To me, you have to seize my sense, release me with intent. It is not easy. Please me. I have some things to say, so take it on the way and listen to me. To me, you have to seize my sense, release me with intent. It is not easy. Please me. I have some things to say, so take it on the way and listen to me. To me, you have to seize my sense, release me with intent. It is not easy. Please me. Make more time. Make more time. Make more time. Ayan, andun ako sa bahay ni Waray walang harang. Sinong Waray? I have some things to say, so take it on the way and listen to me. To me, Ay, nag-ano siya?